Na-video ko yung yung ano niya, yung naglalakad siya kanina ng paika-ika eh. Bakit? Ano? Bro ba agad pare? Oh, ngayon, okay na sir ha? Nakatayo ka na maayos ha? Yung lugag yan eh. Ali, kayo yung YouTube tol. Oh, makikita mo yan. Salamat sir ha? Sige po. Thank you. God bless. Nakalakad ka na sa awa ng Diyos. Thank you. Oh, tingnan mo tatay mo. Nagbabago ng mukha. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, papel ang gagamitin yan. Tapon ng tapon, marami pa. Kasi kung totoduan kong dasal, nagre-reklamo ka eh. Sabi mo, naiinitan ka. Eh, anong gusto mong gawin ko sa Dewende? Ano sabihin ko? Ano pala, patawad. Ano naman gawin ko sa nasa loob ng katawan mo, sir? Kasi gising ang diwa mo, hindi ka pinatulog ng Diyos. Pansamantalang yung kamay mo sa Panginoon Kristo yan. Ano naman sabihin ko doon? Hoy, demonyo, lumayas ka dyan sa pangalan ni Jesus. Inuutusan kita bilang instrumento niya, umiwalay ka sa katawan niya. Palayain mo siya. Mabuti sana kung makikinig agad yung demonyo, hindi naman ako si Jesus. Pinapatawa lang kita. Oh, gusto ko maging payapa ang utak mo. Kaya sabi sa'yo, hindi ako galit. Para lang tayo naglalaro dito. Gising ang diwa mo, naririnig mo kami, pero yung kamay mo, hindi mo kamay yan. Basta ipagpag mo lang, ipagpag yung sakit. Tapos mamaya konti, mararamdam mo mainit, parang malamig, parang nasa yelohan ka. Pag mayroon ka nang naramdaman na yelo, magaling ka na. Pero malalaman ko rin yun dahil dito sa stick. Hindi gagalaw ang stick. Pag huminto to, kahit anong dasal ko, kahit anong kalog ko sa kanya dito sa papel at saka sa kasing laki ng palito, wala na. Ibig sabihin, wala na. Gagamitin na kita ng tradisyonal na pagdarasal sa hiningan. Mainit pa yung katawan mo, hindi na. Mainit pa? Nabawasan yung sakit na likuran mo? Nawawala? Sige, kalas. Dadagdagan ko ng dasal, hindi ubra, sir. Dadagdagan ka na, hindi talaga ubra. Kailangan natin gawin to. Di ba sinabi sa'yo, lulumpuhin ka niya pag umiwalay ka sa akin. Anong gusto mo? Doktor, malaki ang bayad, o konting sakit lang, mabilis kang gumaling? Papipiliin kita. Oh, ang doktor, magbabayad ka. Eh, ang masama, pag tinurukan ka, yun lang. Hindi ko na masasagot tong buhay mo. Dito, masasagot ko pa, kakailangan kong gawin. Pero kailangan ko lang na matindi mo paniniwala sa Diyos, pananampalataya mo, humingi ka ng tawad. Tulungan mo ako, magtulungan tayo. Tutulungan kita ng abot kung makakaya para tanggalin sa loob ng katawan mo yan. Tulungan mo rin akong tumawag sa Diyos. Oh. Pag tinulungan mo ako, tutulungan kita ng abot na aking makakaya. Pero sinisigurado ko sa araw na ito, makakalakad ka. Makinig ka sa akin, sir, dahil gising ang diwa mo. Pag tinulungan mo ako, makakalakad ka sa araw na ito. Makakatayo ka ng maayos, gising ang diwa mo. Pero nararamdaman pa ng energy ko, ibig sabihin yung energy ng katawan ko, meron pa siya dyan sa loob ng katawan mo. Kailangan hindi tumayo ang balahibo ko. Hindi naman kasi tumatay ang balahibo ko, ibig ko sabihin yung sense ng katawan ko yun. Pag tinulungan mo ko, sa araw na ito patatayuin ka ng Diyos. Pero pag hindi ka tumawag sa aking ama at hindi mo ko tinulungan, at tinutulungan mo yung demonyo, hindi ko sinabi tulungan mo siya, inuudyo ka niya na wag mo siyang paalisin sa loob ng katawan. Mamili ka. Pupunta ka sa hospital, o isang tanggala lang yan, medyo masakit. Pero sinabi ko sa'yo, yung pa mo sa daliri mo, kahit katiting, walang sugat. Natural, mamumula kasi iinit yung stick. Handa ka. Tataasan natin ang dasal para gumalaw to. Gumagalaw na to, madali lang yan. Pero itong pa ang pinaka-importante. Kailangan ng tao maglakad. Naiintindihan niyo po? Ito, todo ko to. Papel lang to. Nakikita to ng mga anak mo. Amen. Sige, kalas. Umpisa ka ulit sa taas. Itotodo ko yung dasal sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus at mga Nazareno. Bilang instrumento nyo, dagdagan nyo po ang kanyang pananalig at pananampalataya. Alisin nyo po ang takot sa kanyang isip at puso. Naway kayong unat maghari sa kabuhat sa taong nito. Wilfredo. Naway kayong unat maghari kay Wilfredo. Bigyan nyo po siya ng pananampalataya nyo at tulungan nyo po siyang lipunin ng demonyo sumasalib sa kanya at tulungan nyo po siyang makalakad muli upang gamitin ang kanyang mga katawan lupa sa kanyang trabaho para sa kanyang pamilya. Naniniwala ko sa araw na ito ay pagagalingin niyo po siya. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong anak. Bigay kalas, konti pa. Konti na lang yung init, oh. Konti na lang, oh. Oh, luwag-luwag na nga yan, oh. Oh. Oh, nakasagad na yan, oh. Kalas. Papalitan nga natin dito sa physical mo. Lakas. Sige, tanggal lang, tanggal, sir. O, konti na lang.
Lalagyan ko ng power. Sige, kalas na kalas. Mga demonyo ngayon, mauutak na. Nauso na kasi yung ipit. Kaya alam nila, nasasaktan sila. Ginagamit na rin nila yung utak nyo. Ikalas na kalas. Kalas. Intumin kami mo, huwag kang didila. Lalagyan ko lang ng power. Kita mo dapat 3 minuto, 5 minuto lang tayo makakalas nito eh. Hawakan mo to rosaryo. Huwag mong bibitawan. Gagamitin natin gabay yan. Hawakan mo nito si Papa dito. Yan eh. Hawakan mo ha. Huwag mong bibitawan. Kumanda ka. Itataas ko yung dasal. Ako mismo magkakalas. Ang bagal nyo magkalas sir. Hindi ako galit sa inyo ha. Palito lang yan at saka ano ha. Palito at papel ang ginamit ko sa inyo. Iangat nyo ng konti. Huwag nyo bibitawan. Tulak mo. Ya. O bakit yumuko na? Sinaunang paggagamot to. Sipa. 7 beses. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Huwag mong gagawin, ha? Lalagyan ko lang ng power. Baba mo yan. At ang tatay mo. Sobrang takot. Aset yung katawan. Aset yung likod tsaka kamay. Alam mo, tatalunin ka lang ng demonyo. Isipin mo lang, para ka lang nanliligaw sa asawa mo. Tumatanong ka pa sa kabilang bundok para makita at masilayan mo siya. Higita mo yun sa pagmamahal sa Panginoon Kristo. O, bakit mo tinataas yung kamay? O, di ba hindi ko ito natataas? O. Dagdagan yung pananampalataya nyo. Hindi naman ako nagpapagaling sa inyo eh. Kung di ang pananampalataya mo sa aking Ama. Piso lang ang kailangan namin. Huwag mong bibitawan yung rosaryo, ha? O, kita mo, napapalo ko na likuran mo, ba't di ka umiiyak? O, kanina sigaw ka ng sigaw, di ba? O, ito, nilalakasan ko na. O, teka lang ha, yung kabilang pa, wala pang power. Wala na akong stick na palito eh. Eh, ito na lang gagamitin ko sa'yo. Sandal lang konti. Susugatan ko lang siya sa kao. Bakit ka nakasandal? O, kita mo, sumunod agad siya. Pikit lang ha. Ano nang gagamitin natin para masugatan natin siya ng todo? Ako na mismo magpakalas sa kanya. Sa pangalan ni Jesus. Huwag ka na ako na bala, sir. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus sa mga Nazareno, iilawan niyo po ang aking 3 daliri upang gamitin sandata at kasintalas to ng kidlat at kasintalas po ng espada ni Rafael upang lusawin ang nasalo ng katawang tao niya at pugutan ng hininga at ibalik sa impyerno. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, lumambot yung tiyan nyo. Oh, lumubog na. Dila. Huwag kang tatayo, ha? Walang bahala. Pikit. Yuko lang. Suotan chinelas. Atras. Sabi mo, in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ganon. Tayo. O, teka rito. Okay, ganon. Kabila. Ganon, taas mo kamay mo. Baba. Taas. Baba. Taas. Galaw leg. Dilat na. Dilat nyo yung mata nyo. Galaw nyo leg nyo. O, sipan nyo. O. Angat ang kamay. O, ba't tumaas? Pas nakakatang. O. Di pas nakakatang. O. Yung likuran nyo. O. Lakad kayo. Kanina hirap kayo eh. Madali ko lang ibalik ng todo yan. Bengo ba talaga katawan nyo? Pusli na konti. Arthritis. O, kaya pa nagtataka ko ganyan. Talagang ano. Pero, okay, ganyan ang original yung lakad. O, walang problema. Mawawala yan. Okay na. Nakangat nyo yung kamay nyo.
Nataas na. Sumupo. Di ba kanina ayaw yung sumandal? Umupo nga kayo dyan. Subukan Magsandal yung ka, pare. sumandal. So, parang kayo upo ng ano. Kunyari, upo kayo ng parang di 4, parang donyo. Kunyari, nakikin kayo. Ang batag nito. Tumatanong kayo sa palayan nyo. Hindi na, masakit. Hindi naman siya. O, di ba? O, bakit gumalaw? Alam mo kung kanina niya pa binilisan ng pagkakalas niya? Sana, sir, malalaman ko yung kung sino ba yung nasa loob ng katawan mo eh. Malalaman ko siya kung sino ba siya, bakit kanya binigyan ng sakit, taga saan ba siya. Alam ko, maitim siya. Pero gusto ko mapatunayan para sa mga nanonood sa YouTube channel ko na ikaw ay pinasukan ng, ewan ko kung ano nilalang ba yun, etc. Kung paano ka bigyan ng himala ng Diyos. Di ba, kanina hindi ka makaupo. Ganyan lang, para kayo hirap na hirap. Hindi mo magalaw ang mga kamay mo, di ba? O bakit ngayon? Tingnan mo yung daliri mo, pantay na. Kasi alam ko naman may sakit kang arthritis. O, atras natin. O, di ba pumantay na? Kasi hindi ka naman pantay rito eh. O, di ba pantay na sa dulo? Ano paramdam? Eh, bigyan ng tubig.